Ano yan? Ano yan? Ano yan? Ano yan, Ting-Ting? Ay, nakita ko na ang kambo. Wala, wala. Sige no, wala. Wala. Oh, wala na. Wala na. Chicken! Ching-ching! Alala! Lapit na, ano, mababok mo ah. Ching-ching! Tawa-tawa. Hello. Hello. Good morning guys. Breakfast ka na, no? So, uwi niya lang. Ay, hindi. Kanina pa. Kintab na yung ko. Shiny. Shiny. Galing siya sa ano guys. Sinatid niya si Chris. Ay, sakit ng ano ko. Braso ko dati. Binuhat ko yung ano kahapon, di ba? Yung mga stocks. Ayun, nag-ano lang ako kahapon guys. Nag-commute lang ako. Konti nga lang yung nadala ko kasi tawag dito, wala si Tonton. So, mahirap i-commute yung box. So, sabi ko, magdala ako ng kaunti na pang display doon. Pero ang bigat, ang sakit ah. Commutation. Sakit pa rin sa braso. Naiwan kasi si Daddy. Nireview niya si Chris. Exam nila Chris. Ayun, magandang umaga. Wala pala akong vlog kahapon guys kasi sobrang ano, daming utaw. Ayun. Malapit na matapos yung bazaar guys. Pero nakuha ko yung ano, yung ibang number ng mga organizers. Sabi nung katabi ko, Chicharon, baka daw after 2 weeks meron na naman bazaar doon. So sana makasali tayo ulit, 'di ba kasi? Doon ulit sa Gateway. Oh. Matao kasi doon eh, daanan eh. So magandang location talaga. Tapos yung ano, hindi pa nagre-reply yung dito sa Ayala na dito, Glorieta. G4. Yun. Pero ano kaya, ni-inquirean ko lahat yan guys. Meron naman ako, may isang sumagot sa Pampanga pa. Nakakaloka. Pero ano din, at 1 week din ata siya. Yun. Kaso sabi ko, saan kami mag-i-stay sa Pampanga, diba? Kaya mag-hotel kami, sayang lang yung tutubuin. So yun, di ko ginaw. And then meron pa, sinad sa akin ni alam, limutan ko tuloy yung name niya. Basta nagtitinda din siya ng mga damit. So, ayun. Thank you, girl. Ano ba name nun? Wait lang. Chambawamba. Chambawamba ka dyan. Makaano ka ng pangalan. Kung ano ka. Neri. Ayun. Hi, Neri. Thank you so much. Sinad niya sa akin lahat ng link ng mga possible na na mga bazaar. Meron pinaka matagal sa Fairview, sa Farview. Layo naman. Sabi ko doon sa dalawang staff ko, patayan kayo doon pag doon tayo nag-bazaar kasi from October to January ata. So parang buong bare months, 'di ba? Holiday season. So ayun. Pero mag-i-inquire pa rin ako. And tatanungin ko din si Sherlyn kung maglalagay siya doon. Kasi kung maglalagay siya doon, siya na lang. Total, carry naman, kini-carry naman niya din yung RMK DU. So, ayun, ask ko muna din pag wala. And pag may makuha ako, magbabantay na taga Fairview. Is, kuha tayo doon guys. So, yun, sakit. Nagkatawag ko, pero okay lang. Worth it naman yung pagod. May music sa background. Ano? Music sa background. Music sa background. Yun, natamad pa akong bumangon. Parang gusto ko ng tinapang bangus. Sarap naman, tinapang bangus, tapos kape. Ang hirap din pag lagi kang nakahiga, ang sakit sa ulo pag bumangon ka. Hello guys. Alas 10 na oh. Natulog kami ulit ni Daddy eh. Ayun, kakain muna ako. Tapos magmamadali na kami kasi ang daming pick up ngayon. Nakakaloka. Nakatulog kasi kami ulit eh. Hindi kasi maganda yung tulog ko ngayon. Kagabi pala. Naalimpungatan ako. Si Groot, sinisipon eh. Parang gumagano siya. Hindi makahinga. So nagigising ako. Eh pag pa naman ako nagigising sa sa pagkakatulog, hinahihirapan na ako ulit makabalik. Kaya mas okay sa akin kasi nagpapaturok ako ng gluta.
Kasi ang sarap ng tulog ko doon, dire-diretso talaga. Walang stop ko. So, 2 weeks na kaming absent eh. Ayun, kain tayo. Nagluto si Sel ng scrambled egg lang hotdog. Tapos ito yung dinner nila kagabi. Sinigang na, hipon. Tapos nag-ano lang ako nito. Pasabaw. Pampagising. Kain. Tingnan nyo guys, kung gaano siya kalapit kay Daddy. Lagi siyang nasa tabi ni Daddy. Kahit nagsi-CR na ata eh. Kung hindi sasara ang pinto, sasama yan eh. Love na love ko si Daddy eh. Nilalagyan pa yung kumot eh. Maggie, love ka ni Daddy. Ito na usos. Oh, Daddy. Himas, Daddy. Ang hapon lang siya, ganyan. Tapos nagiging kuto. Arte yun eh. Sus. Paka-arte mo ha. Yung baby girl namin to eh. Yung baby girl namin yun eh. No? Hindi yan gigising guys. Paulit-ulit ako hanggat hindi gigising ni si Daddy. Sige na naman ni Daddy. Inano muna naman to. Inangat-ngat muna naman. Pam-pam-pam-pam-pam-pam. Wag na. Ito naman. Okay na. Give it to me. Give it to me. Give it to me. Give it to me. Yan. Very good. Twiggy. Okay lang. Justice daw guys for April. Siguro to inano. Pinatay. 1987. Bata pa. 87, 85 ako eh. So, nasa 29 years old. O, 29. Kawawa naman. Ganda pa naman babae. Ayun guys. Balik kami sa ano. Galing na ako sa store. Kasi, dinrap ko ulit yung mga products. Kaso, ayun, nakalimutan ko yung ano, yung pambili ko ng products din ulit. Hello, kaso yung balik kami ng ano, bahay. Ay, excuse me. Tapos, sakto, pagdating ni Papa, may daladalang lunch. Kasi ano na oh, alauna na pala. Nakikain na ako. Kasi kanina, 'di ba, nagbe-breakfast kami. Biglang sumama yung tiyan ko, bigla akong nasusuka. Hindi ko natapos. Sayang tuloy yung ano, yung nasa plato ko. Kaya nung ano, pagdating ni Papa, nakikain na ako. Kumain na din sila. Nakisabay na sa akin. Ang sarap, sinigang na isda. Sinigang sa kalamansi. So, yan guys. Let's go na. Trabaho, trabaho, trabaho. Ang sarap magtrabaho kahit masakit sa katawan. Aray ko dong. Masakit katawan ko dong. Nakakatakot yung bata. O, pamalaglag dyan sa ano. Nag-iigib sila. O. Naligo. Pamalusot sa butas. Oh no. Ano yan? Tagas lang yan, Daddy, ng ano? Oo, yan. Sayang yan, napupunta sa ano yan. Sa mga consumer yan. We're home, guys. Oh, finally. Hindi kami nakapunta ni Daddy sa, sa bazaar. Pero hinatid namin yung mga ano, yung mga stocks na kailangan nila doon. So, ayun, last 2 days na, guys. See you. Baka ano na ako makapunta doon. Saturday na. Last day na. Kasi may sikasuhin ako tomorrow. Ayun. Napagod guys. Dati nga naglaro pa oh. Kaloka. So, yun bye. See you bukas. See you sa bazaar ha. Bye-bye. Good morning, Chuboy boy. Good morning, poging aso. Good morning, Kuya Natso. Ha? Lapit ka nang umuwi sa Nueva Ecija. Lapit ka nang umuwi sa probinsya. Probinsya. Good morning, guys. Grabe, sobrang busy ngayong week, guys. Alam mo pa, hapyaw lang yung mga clips ko sa vlogs. So, ayun kahapon ata, di ako nag-vlog talaga at all. Kasi, alam niyo na, kapag ka ganun guys, mega busy ang lola niyo. Kapag hindi ko man lang mahawakan yung ano, yung camera ko. So, ayun, Saturday na ngayon guys. Si Maggie. Ay, si Pokmat. Ano po, sir? Ay, tinatangay mo na naman yung ano ni Daddy ko. Talaga, natangay mo. Ikaw, pasaway ka. Pasaway ka. Mga sapatos ko at chinelas ko sa labas, inano mo na eh, inatngat mo na eh.
Ayan, nag-ano sila. Tignan mo, oh. Kamot nila na ano, pag kumakatok. Si Maggie naman pag dito sa loob. Kaloka. So, ayan nga. Last day na natin ngayon sa bazaar. And kailangan kong maagang pumunta. Kanina, ang sakit ng ulo ko, guys. Pagising ko, parang, ang sakit nung dito sa may batok na, parang ang bigat niya na, alam mo, parang bato na, parang bato yung loob. Kaya, yun, lang ako, nagpahinga ako saglit muna, tapos bumangon na talaga ako sa shit. Ay, sorry. Sabi ko, wala, hindi pwede to. Ba't ganito? Tapos uminom ako ng malamig na tubig. Tapos, yun naman. Ewan ko, weird. Weird. So, ayun, sasama ngayon si Chris sa bazaar. Kasi, dadaan si Joy, kasama yung mga bata. May may palaruan dun sa sa taas sa 4th floor, sa may Nailaholics. Nagpalinis pa lang nga kami kahapon ni Dad dun. So, sabi ko, kasama ko yung anak ko. Ayun, ayusin lang natin ang ating bed. Ayan. Para hindi na ayusin ni Sel, mag-ano na lang siya dito, maglilinis. Tapos nagpalit na rin siya ng ng cortina. Hindi ko pa lang na bibilhan yun dyan, yung kalahati. Kasi gusto ko, hindi na papuputulan itong, ito. Kasi sayang naman. So sabi ko, bibili na lang ako ng kung ano yung mga kulay ng ng cortina na meron ako. Bibilang ko na lang siya ng same kulay. 'Di ba? Kasi sayang kapag pinaputulan eh. Oh. So yun, bibilang ko na lang sila. May nakita ako sa sa Divisoria last time na kami, na mag-DV kami ni Daddy. Kaso, Diyos ko, 15 minutes pa kukunin pa sa sa stock room nila. So, sabi ko, next time na lang kasi babalik din naman sa sa DV. Kaya, yun. Poknet, huwag kang wiwiwi dyan. Paalis na kami, guys. Shutdown ko na sana siya. So, napindot ko yung update and restart. So, yun. Naantay ko pa. Kasi gabi na kami darating mamaya eh. Kailangan ma-shutdown ko to. Hindi daw marunong si Sel mag-shutdown ng laptop. So, ayun. Sa baba na sila ni Daddy, si Chris tsaka si Froggy. So, yun lang guys. See you later. Hello guys! Ayun nga, papunta na kami yung bazaar. Ay, nakakainis pag pag malapit ng datnan. Meron akong mga dimple. Kalurks. Pero ayun, kaya na natin siya. Ano ba? Nakakalungkot kasi last day na namin ngayon. Pero ayun, sabi ko nga, maghahanap yung dalawang staff ko ng mapapwestuhan sa monumento para kako may patuloy na income kayo. Kasi kahit sila nalulungkot, sabi nyo, ano ba yan natin, matetenga na naman kami. Sabi ko, hindi. Basta right after ng bazaar, bukas na Sunday, maghanap kaagad kayo ng mapapwestuhan natin doon. Para, ayun nga, may sila, may trabaho pa rin after ng bazaar. So, ayun, oo daw. Ay, kapagod. Ang hirap talaga guys, paghanap buhay. Nakakaloka. Ang swerte ng mga lumaki ng lumaking may kaya mga magulang, no need ng no need ng pagdaanan yung mga pinagdadaanan namin mga galing sa hirap. Pero ang naman doon is mas pa tawag doon din? Mas lamang kami sa sa experience, sa kaalaman kung paano mabuhay, 'di ba? Nang hindi umaasa sa magulang. So, ayun guys. Pero saludo rin naman ako sa mga anak ng may kaya, pero talagang nagpupursige pa rin sila na parang yung magkaroon sila ng sariling career, 'di ba? So, ayun. Pero ayun lang. baka may masabi ako na issue na naman ite. Pero yun lang ang ko guys. Sobrang saludo din ako sa sa mga may kaya na nagsusumika pa rin para sa sarili nila. Yung ayaw nilang matag na kasi mayaman na yan yung mga ganun, diba? So yun, lalo naman guys, yung mga talagang hirap na galing sa wala tapos nagpupursige. So ayun, talagang nakaka-elibs yung mga ganun. Doon din ako na nahasa din na alam mo yung kumayod na kumayod. 4:32 na guys, finally. And dito na kami sa Araneta Center. Ayan, writer na lang si Daddy and then baba na kami ni Chris.
Drop niya lang kami kasi kukunin niya sa Pasig yung mga karton ng ano, ng mga tawag doon? Stante. Stante. Kasi iniwan niya din sa Pasig eh. So yun. Doon na muna din siya magtutulog-tulog. Balik siya sa ano. Mamayang 8 PM. Ayusin pa yung kay mami. Tama. Sabado ngayon eh. Wala namang opisina. So, Kahit BPI sa loob ng mall? walang ano. Baka di ako pala nasa mall. Oo. Walang BPI sa loob ng mall. Eh meron din naman. Mga Ayala. Oo. Branch na ano. Ayala Malls meron. Kaso, alam ko half day lang din ang mga yun eh. Ayusin kasi nila yung ano. Hindi pa rin natatransfer sa kanya. Yung mga itatransfer doon ni mami sa kanya, tinatransfer na kaya kailangan ano, matinding pirmahan nilang magnanay. So ano, parang si Richie. Dalawa pa sila magkapatid eh. I'm present eh. Hindi pwede transfer sa absent. Sa absent. Nasa abroad kasi yung bunso niya. Dito pala si Chris oh. Ayan. Lalaro sila nila JJ sa taas. I got my Beyblade. Ang baho mo tot ka kanina ha. Pagbugin kita eh. Parang sa siomay din yan. Ayun guys, ito kami sa ano, sa food court ni Chris. Daddy dumiretso na ng Pasig. Si Joy wala pa eh. Papunta pa lang daw. Ayun, ito sa akin. Alam mo, favorite ko yung ano eh, yung sa Davao Grill. Yung sinigang na tuna pa nga. Ayun. Pero ito ano lang, junior size lang siya. With ano, lumpia na rin. Tuna lumpia. Tapos kay Chris Chowking. And, ano yan? Wonton noodles. Kain tayo. Dito na sila, Joy. Kadarating lang. Sakto kabababala namin ni Chris. Ayun, medyo masikip kasi guys. Hindi tulad sa ano, sa... Oo, sa... Ano yun? World Trade, no? Pwede pang matulog sa ano. Oo, sobrang sikip. Isa lang tao makakaupo lang talaga. Hi, DM! DM! Yung pure gold parang basag na din. Ha? Yung pure gold parang basag na din. Ayan, dito kami sa Awesomeville sa 4th floor. Iwan muna namin mga bagets dito. Para walang istorbo sa chikahan. Walang istorbo sa chikahan. Huwag makulit, anak ha. Ito kami guys, Taco Bell. Sama si Sis Julius. Tapos, ayun, binigyan niya kami ng lipstick ng Ever Belena. Kasi yung anak daw na may-ari ng Ever Belena is friend nila, Chinese. Ayun, tapos dinala niya pa kami ng ano, ng siopaw. Lagi yan. Ano to, parang hindi, advanced. Hindi, pag si Sis Julia sa kasama natin, expected na laging may ganun tayo, no? Ayaw mo, Chinese eh. Ayaw, masarap. Tapos siya, nanlibre siya ng ano, food. Niloloko ako nito guys, oh. Tinawagan pa naman ako. Di nag-appear yung ano niya, yung number niya sa phone ko. Diyos ko, ihahabla daw ako. Tagalog na Tagalog. So, alam mo, kinabahan ako ng konti. Kaso ano, yung ihahabla kita. Ihahabla kita dito tayo sa food court. Oo, doon ako na. Si Joy to. Nabi, pupunta. Punta tayo sa kanya Ate Jebo ba? Opo, punta tayo. Mag-TV na ako Ha? Bibi. Bahala na. Tingnan natin. Sige na upo na dyan. Dito ba sila nakaupo? Sa unahan na sa KFC. Makain sila. Ayun, dami kasing buyer sa ano sa shop ay sa pwesto kanina kaya naiwan ako. Next time, ano ka, bake ka ng pizza. Sige. Kung may baker ka. Regress na guys, pull out na. Bye! Si Renzo. Sa susunod, sana ako ng Japan mga beshi! Thank you sa inyong lahat. Oh my God! Ay, naku. Umayos na kasi. Balang ka naman. Bati ka. Hello sa mga fans ko, sa mga nagtiwala, sa lahat ng sumuporta. Thank you so much. Love na love ko kayo. Bye, Renz. I believe, ladies and gentlemen. Bye-bye. Bye-bye See you sa mga susunod. family ko naging kasama. Salbahin nito talaga. Yoro sa akin beauty dyan. Thank you sa inyo. At mga isip Yoro, kayo talaga bigay maganda nisa. Ito yung pinagpalag sa... Aray ko. Impact na talaga itong bading natin. Lakas mga ano eh. Ay,
Lakas mga okra eh. Ito, kinain na namin yung free ni ate, oh. Kami na rin ang inain. May free cheese siya. Sabi ko, wala ba't tinapay dyan? Ayan guys, tapos na ang 13 days na bazaar. Dito talaga kayo? Diyos, talagang kinakamada pa nila para dito sila sa ano, sa likod. Ayun nila talaga sa ano, loob. Ayun bata. Nagmot na. Nagutom, mga nagbazar. Kain sa car. Ayun guys, sinantay pa namin si, ano, si Sherlyn kasi pick upin niya yung order niya dyan. So yun, habang inantay namin siya, kain muna kami. Okay lang kayo dyan? Ah? Kain tayo. Ako din gutom na ako. Let's eat guys! Hi guys! Happy first day of October. Happy 1st of October pala. Ayun. Anong oras na ba, Daddy? Alauna na ng October 1. Ayun, sinalubong na namin October 1. Guys, kakauwi lang namin from bazaar. Yun. Ito ang mahirap guys sa pagbabazar, yung pagka-set up, tapos pagpo-pull out. Yun lang nakakapagod. Pero worth it naman. Ayun, sipag at tiyaga palagi. Ang puhunan. Pagod. Baby, you're the best I ever had. Ayun, nakapag-ano na ako. Si Chris, borlogs na. Buti nakapag-toothbrush pa pag namin. Pag dating namin. Ayun. Wala. Ano man ba yung ko? Yung cotton ko. Naubusan ako ng mga pads. So, tomorrow siguro mag-grocery ako sana sa nagkilaan sa Robinsons. Pupunta kami. Tapos bukas din pupunta, hindi ko pa napasahod sila Mayra eh. Pupunta pa sila dito kasi hindi na kami nag-inventory doon sa sa gateway kasi nagmamadali na, pinapatayan na nga kami ng ilaw ng kaloka. So yun, sabi ko sige, ano yun na yan. Ligpitin nyo na yan sa bahay na lang natin inventory. So bukas pupunta sila dito, inventory sila. Nandiyan pa sa sa sakyan. Tinakpan lang namin ng sako. Buti may sako kami pang nabili pang takip. So, yun. So, na matulog. Baby, you're the best. I-download mo dati yung niya, yung best of yung buong album ni Neo. Napa-download ko kay dati yung si Neo. Meron pa yan eh. Antay niyang gwapo din kaya guys yung mga for me mas ma-appeal sa akin guys yung black kaysa sa mga white, sa totoo lang. Mga lalaking black mas ma-appeal para sa akin, mas gwapo sila sa paningin ko. Ayan sila Neo, si Asher, sino pa ba dati mga black na mga sige, si Will Smith, di ba? Gwapo kaya ni Will Smith. So, yun. Alam nyo nga, pangarap ko na makapag-adapt ng batang yung black. Nakita ko kasi sa Facebook, yung pinaka, blackest pa tawag doon, daddy, blackest baby. Grabe, yung cute-cute. Para siyang, manika. Laki-laki nung ng mata niya. O, yun. Sabi ko, gusto ko magkaroon ng anak na black. Adapt lang syempre. Alam na magkaanak kami ni Froggy na black. So yun, pinapadawlan ko sa kanya mga kanta niyo. And yun lang guys, ang kaganapan na yung araw na to. Tapos na ang ating bazaar. So, for to next. Wala pa. Hindi pa nagre-reply yung yung ibang. Sabagay, di pa rin pala ako text. Isa pala na text ko yung sa binigay nung katabi ko. So, yun. Sa nga yun, sa Pampanga. Dinicline ko. Kala ko dito lang sa Metro Manila. So, yun. We'll see you all mamaya. Mamayang araw. Yun, bye! Good night!
so pagod, guys. Good night, Daddy. Tingin ka naman. Good night. Good night, Gertine. Good night, Gertine. Good night, guys. Finally, Mommy and Daddy are here na. Night, Paknit. Night, Maggie, baboy.